feel? Happy ka ba ngayon bilang IPS Yes po, opo. sa bata? Opo. How do you feel today? At natapos na ritual na nakita ko po na aktual ang pangyayari. Yes po. Ano masasabi mo sa mga kabayan natin Aita? Ay, masaya po. Buo yan. Puro leaders yan. Puro leaders. Masaya po ako dahil dito pagkakaisa dito talaga sobra-sobra talaga. Dahil panahon na, no? Opo. Oh, ganun. Sa loob ng 12 years, wala. Puro kaguluhan na sinasabi nila na hindi naman kami magulo. Pero ngayon, pinatunayan namin na hindi kami magulo. Ayan na po ang aming pagkakaisa. Nakita na nila. At saka pati po itong mga tiga-CIP natin. Lahat sa mga CIP. Sa iyo na yan, chairman, desisyon mo na yan. Hindi ka na namin pwedeng panghimasok. Doon ko po nakita talaga na binibigyan tayo talaga. Yung matuto tayo sa sarili namin pamumuno. Congratulations po, Chairman Oscar Rivera. Nandito pa kami bilang sa media. Binabati ka po namin sa iyong tagumpay at matapos ito sa tagal ng panahon at maging maligayan po. Salamat po. Salamat po.